Ang tatlong combat aircraft ng Philippine Air Force, ang FA-50PH, ang OV-10 Bronco at ang A-29B Super Tucano. Ito nga po ang mga panlaban at pangdepensang eroplano ng ating bansa. Yan ang pag-uusapan natin, pero bago yan, kung bago ka lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-like, subscribe at hit mo na rin ang notification bell button para lagi kang updated sa mga bagong videos natin. Ang una nga po sa listahan ay ang FA-50PH na mula sa South Korea. Ang eroplano nga pong ito mga idol ay hango sa KAI T-50 Golden Eagle, isang family ng South Korean Supersonic Advanced Jet Trainers at Light Combat Aircraft. Ito nga po ay dinevelop ng Korea Aerospace Industries o KAI kasama ang Lockheed Martin. Ang T-50 nga po mga idol ay ang South Korea's first indigenous supersonic aircraft at isa sa world's few supersonic trainers. Ang development nga po ng eroplanong ito ay nagsimula noong late 1990s at ang maiden flight nga po nito ay naganap noong 2002. Ang eroplanong ito ay pumasok sa serbisyo ng Republic of Korea Air Force noong 2005. Ang operators nga po nito ay ang Indonesia, Iraq, Poland, South Korea, Thailand at Pilipinas na mayroong 12 units. Ang eroplanong ito ay unang lumipad noong August 20, 2002 at na-introduce noong February 22, 2005. Sinimulan nga po itong i-produce noong 2001 hanggang sa kasalukuyan at meron na nga po mahigit sa 200 units ang mga nagagawang ganito. Ito nga po mga idol ay pinapalipad ng dalawang crew. May haba nga po itong 13.14 meters, may wingspan na 9.45 meters at may height na 4.94 meters. Ang power plant nga po nito ay isang General Electric F404 afterburning turbofan engine. Ito nga po ay may maximum speed na Mach 1.5 at may range na 1,851 kilometers. Ang armament naman nga po nito ay isang 20mm General Dynamics A50 3-barrel rotary cannon. At meron nga po itong total na 7 hardpoints na pwedeng lagyan ng mga rockets, missiles at bomba. Mga idol, pasok nga po ito sa top 10 na pinakamalakas na light fighter aircraft sa buong mundo. Kaya't mapalad nga po ang Pilipinas na meron tayong ganitong klaseng eroplano. Ang sumunod naman mga idol ay ang OV-10 Bronco ng Estados Unidos. Ang North American Rockwell OV-10 Bronco ay isang American twin turboprop light attack at observation aircraft. Ito nga po ay dinevelop noong 1960s bilang special aircraft para sa counterinsurgency combat. Isa nga po sa naging primary mission ng eroplanong ito ay ang pagiging forward air control aircraft. Kaya nga po nitong magdala hanggang sa 3,200 pounds na external munition at internal loads tulad ng paratroopers at stretchers. Ang eroplano nga pong ito mga idol ay nagmula sa Estados Unidos. Ito nga po ay unang lumipad noong July 16, 1965 at na-introduce naman noong October 1969. Sinimulan nga po itong i-produce noong 1965 hanggang 1986 at meron na nga pong mahigit sa 360 units ang mga nagagawang ganito. Ang natatanging operators na nga lang po nito ay ang Pilipinas at ang Estados Unidos, partikular ang civil operator na NASA. Habang nagretiro naman ang mga OV-10 Bronco ng Colombia, Indonesia, Morocco, Thailand, United States, Venezuela at West Germany. Ang eroplano nga pong ito ay pinapalipad ng dalawang crew. May capacity nga po ito hanggang sa 3,200 pounds. May haba nga po itong 13.41 meters, may wingspan na 12.19 meters at may height na 4.62 meters. Ito nga po ay may empty weight na 3,127 kilograms, gross weight na 4,494 kilograms at maximum takeoff weight na 6,552 kilograms. Ang power plant naman ito ay dalawang Garrett T-76 G420/421 turboprop engines. Ang OV-10 Bronco mga idol ay may maximum speed na 460 km/h, combat range na 367 km, ferry range na 2,200 km at service ceiling na 9,100 meters. Para naman sa armament ay meron itong isang 20mm M197 electric cannon. At meron nga din itong total na 5 hardpoints na pwedeng lagyan ng mga rockets, missiles at bomba. Mga idol, isa nga po ang eroplanong ito sa pinakamatandang eroplano sa fleet ng Philippine Air Force. At nakakasiguro nga po tayo mga idol na malapit na itong magretiro sa serbisyo dahil ang Pilipinas na lamang ang natatanging nag-ooperate ng OV-10 Bronco. Ganun pa man ay hindi matatawaran ang naging parte ng OV-10 Bronco sa Philippine Air Force.
At ang pinakahuling combat aircraft ng Pilipinas ay ang A-29B Super Tucano. Ang Embraer EMB 314 Super Tucano o mas kilala natin sa tawag na A-29B Super Tucano ay isang Brazilian turboprop light attack aircraft na dinisenyo at ginawa ng Embraer bilang development ng Embraer EMB 312 Tucano. Ang Super Tucano mga idol ay nagdadala ng iba't ibang mga weapons kabilang na ang precision guided munition. Ang eroplano nga pong ito ay dinisenyo bilang low-cost system operated sa low-threat environments. Ang eroplano nga pong ito ay unang lumipad noong June 2, 1999 at na-introduce naman noong 2003. Sinimulan nga po itong i-produce noong 2003 hanggang sa kasalukuyan at meron na nga pong mahigit sa 200 units ang mga nagawang ganito. Ang mga kasalukuyang operators nga po nito ay ang Afghanistan, Angola, Brazil, Burkina Faso, Chile, Colombia, Dominican Republic, Ecuador, Ghana, Honduras, Indonesia, Lebanon, Mali, Mauritania, Nigeria, Pilipinas, Turkmenistan at Estados Unidos. Ang eroplano nga pong ito ay pinapalipad ng dalawang crew. May haba nga po itong 11.38 meters, may wingspan na 11.14 meters at may height na 3.97 meters. Ang power plant nga po nito ay isang Pratt & Whitney Canada PT6A 68C turboprop engine. Ang Super Tucano mga idol ay may maximum speed na 590 km per hour, cruise speed na 520 km per hour, range na 1,330 km, ferry range na 2,855 km, at service ceiling na 35,000 feet. Sa armament naman mga idol ay meron itong dalawa sa internal na 12.7mm machine guns. Meron nga din po itong total na 5 hardpoints na pwedeng lagyan ng mga rockets, missiles at iba pa. Mga idol, ang mga Super Tucano ang pinakabagong light combat aircraft sa listahang ito at pinaplano pa nga pong dagdagan ang mga units ng eroplanong ito. Sa kasalukuyan mga idol ay itong 3 lamang ang mga combat aircraft ng Pilipinas. Posible pa nga po itong mabawasan kapag nagretiro na ang mga OV-10 Bronco. Kaya't dapat pa nga pong bumili ng mga additional na combat aircraft para sa Philippine Air Force. Kayo mga idol, anong masasabi nyo? Comment down below for your thoughts and opinions. At yan nga lang po ang pag-uusapan natin ngayon mga idol. Maraming salamat sa panonood. Huwag nyo rin kalimutang mag-like at subscribe bilang suporta sa ating channel. Mabuhay kayo mga idol!